A'udhu billahi Minash rajim. Bismillah. Ang Islam, mga kapatid, hindi kinuha sa pangalan ng isang tao, bagay o tribo, kundi ang Islam hinango sa root word o sa salitang ugat na salam na ang ibig sabihin ay peace o kapayapaan. Kaya kung mapapansin ninyo ang mga Muslim, kapag nagbabatian sa isa't isa ang sinasabi, Salamu alaykum, meaning peace be with you. At ang pagbati na ito, actually, hindi lamang ang mga Muslim ang gagamit nito. Dapat ang tunay na naniniwala at sumusunod kay Jesus Christ, peace be upon Him, ito rin sana ang magiging greetings o batian nila sa isa't isa. Dahil maging si Jesus Christ noong kanyang panahon sa tuwing papasok siya sa sinaguga, ang laging pagbati niya sa kanyang mga disipulo at mga tagasunod ay, peace be with you, meaning, assalamu alaikum at ang pagbati na ito, itinuturo ito sa karamihan sa mga nagsasabing kristyano, lalong-lalo ang mga katoliko. Kung may mga kababayan tayo rito ang katoliko, kung matatandaan nila kapag sila ay pumapasok sa simbahan upang makinig sa sermon o misa ng pari, ang laging sinasabi ng pari pagkatapos ng kanyang misa, magbatian kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya titingin sila sa kanilang katabi, sa kanan, sa kaliwa, sa likod, sinasabing peace be with you, peace be with you, na ang ibig sabihin, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ngunit maliban sa hinango sa salitang ugat na salam, ang Islam mga kababayan, may pautos ito na kahulugan na ang ibig sabihin ay pagsunod o pagsuko o pagtalima sa utos o batas ng nag-iisang Panginoong Diyos. Kaya tulad ng sinabi natin, hindi ito kinuha sa pangalan ng tao o tribo dahil kung mapapansin natin ang halos lahat ng relihiyon sa kasalukuyan kinuha nila sa pangalan ng isang tao o tribo tulad halimbawa ang Hinduism relihiyon ito kinuha sa tribo ng Indus Valley sa India sa mga Hindu people at katulad din ng Judaism kinuha ito sa tribo ng Juda Juda Judaism walang kaibahan sa Buddhism kinuha sa pangalan ng founder na si Gautama Buddha, Buddha, Buddhism. At walang kaibahan sa Christianity hinango sa katagang Christ, Christ, Christianity. Ngunit ang Islam hindi kinuha sa pangalan ng tao o tribo, kundi ang ibig sabihin ay pagsunod, pagsuko o pagtalima sa batas ng Panginoong Diyos. At ang mga nilikha ng Diyos na sumusunod at sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan, mga kapatid, sila ang tinatawag na Muslim. Kaya huwag na huwag tayong magkakamali ng pag-aakala na hindi kumu ang isang tao ay Arabo o kaya taga Mindanao, o kaya members ng Abu Sayyaf, members ni Bin Laden, members ng MILF, kung hindi sila sumusunod, sumusuko, tumatalima sa batas ng Diyos, nakalulungkot na tawagin silang Muslim. Maybe Muslim sila sa pangalan o Muslim sila dahil isinilang ng mga Muslim na magulang. Ngunit kung hindi sumusunod at sumusuko at tumatalima sa batas ng Diyos, ay repeat na kalulungkot na tawagin silang Muslim. So ulitin natin na ang ibig sabihin ng mga Muslim, mga nilikha ng Allah o ng Diyos na sumusunod at sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautosan. At ang Allah na naririnig ninyo mga mahal na kababayan, huwag na huwag niyong isipin na siya ay Diyos lamang ng mga Muslim. Dahil ang katunayan, ang Allah, walang kaibahan sa tinatawag na Panginoong Diyos na tagapaglikha o ang tinatawag na God Almighty Creator. Ang Allah, siya ang lumikha sa ating lahat. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay nakikita natin at hindi nakikita. Siya ang nagbigay ng buhay sa ating lahat at siya lang ang nakaalam kung kailan niya tayo babawian ng buhay. Ang dahilan kung bakit pinananatili ng mga Muslim na tawagin ang ating tagapaglikha sa pangalan niyang Allah, dahil una sa lahat, siya mismo ang nagbigay ng kanyang pangalan sa pamamagitan ng kanyang kapahayagan o rebilasyon na ipinadala niya sa kanyang propeta. Kaya nga ang sabi ng Allah sa Balal na Quran, Audhu Billahi Minash Rajim, Innani anallah la ilaha ila ana fa'abudni wa aqimi salata dikri. Ang kahulugan sabi niya, katotohanan ako ang Allah. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Kaya paglingkuran ninyo ako at mag-alay ng palagi ang pagdarasal bilang pag-alaala at pasasalamat sa akin. So inuulit ko mga mahal na kapatid, na kapag naririnig ninyo ang Allah, 'wag na huwag niyong isipin na siya ay diyos lamang ng mga Muslim, kundi ang Allah siya ang Panginoong Diyos na sinasamba at pinasasamba ng lahat ng propeta mula kay Adan hanggang sa huling propetang si Muhammad peace be upon him. At ang pangalang Muhammad lagi ninyong naririnig. Kapansin-pansin, marami sa ating mga kababayan na ang buong akala nila ang sinasamba ng mga Muslim ay si Muhammad at ang iba ang akala nila si Muhammad at ang Allah ay iisa. Mga mahal na kababayan para sa inyong kaalaman, walang matino na Muslim na sasamba siya kay Muhammad. Ang paniniwala ng mga Muslim kay Muhammad na siya ay isang tao na nilikha din ng Allah. Ngunit siya ang pinakahuling propeta na ipinadala rito sa sanlibutan. Binigyan siya ng ala ng kapahayagan o revelasyon upang ituro niya sa sangkatauhan. Ang katunayan kung pag-aralan ang kasaysayan, si Jesus Christ at si Muhammad, peace be at them, ay distant cousins. Dahil kung nagbabasa tayo ng kasaysayan o even the Bible, mababasa natin si Propeta Abraham. Prophet Abraham was known to be the father of faith. The first wife of Abraham was Sarah matagal na panahon hindi sila nagkaanak. Si Abraham na gusto magkaroon ng lahi o tagapagmana ng kanyang pangalan, nag-asawa siyang muli at ang naging second wife ni Abraham, si Hagar, at binigyan sila ng anak, pinangalanan nila kay Ismail. When Ismail was at the age of 14, there's nothing impossible to Allah. Despite the fact na si Abraham at si Sarah ay matatanda na, binigyan pa rin sila ng anak at nagkaanak sila, pinangalanan nila kay Isaak. So si Isaak nag-asawa at nagsalit-saling lahi. Dito lumabas sila Propeta David, Solomon, Moises, Aaron, John the Baptist, hanggang lumabas si Jesus Christ, peace be upon them. At si Ismail nag-asawa at nagsalit-saling lahi. Dito lumabas sila Kitura, Idar, Adnan, Midyan, Nibayot, hanggang lumabas si Prophet Muhammad, peace be upon them. So kung bakit natin sinasabi na distant cousins si Jesus Christ at si Muhammad, dahil kung ititrace ang kasaysayan, iisa ang kanilang pinagmulan si Propeta Abraham na kinilalang ama ng mga mananampalataya si Propeta Muhammad isinilang sa Makkah sa Saudi Arabia at si Jesus Christ isinilang sa Jerusalem sa Palestine. Ang pagitan nilang dalawa ayon sa kasaysayan, humigit kumulang 570 years. At si Propeta Muhammad, mga mahal na kapatid, tinaguri ang unlettered, hindi marunong sumulat at hindi marunong bumasa. Kaya ang tawag sa kanya ay Al-Amin, meaning the trustworthy o ang mapagkakatiwalaan. Noong siya ay nasa edad na 40 years habang nagmi-meditate sa isang kuweba sa maka tinatawag na Cave of Hira, dumating sa kanya si Angel Gabriel at doon nagsimula na ipahayag sa kanya ang kauna-unahang revelasyon sa banal na Quran. Ang mga kapahayagan na ipinadala kay Muhammad mga kapatid, kung tutuusin hindi ito mga bagong batas ng Allah o ng Diyos. Dahil kung ano yung mga batas ng Allah na ipinadala niya sa mga naunang propeta like Jesus, Moises, Abraham, Noah na nangawala na, yun lamang ang ibinalik ng Allah. Mahal tayo ng Panginoong Diyos o ng Allah. Ayaw niya tayong malihis sa matuwid na landas. Bilang pagmamahal niya sa atin, isinugo niya ang huling propetang si Muhammad at ip binalik ang kaniyang mga nangawalang kapahayagan ang Quran upang sa gayon kung sino ang tapat na sumunod at mamuhay ayon sa batas ng Quran nakakatiyak sila ng kanilang kaligtasan sa darating na araw ng paghukom. Si Muhammad mga kapatid na matay sa edad na 63 at inilibing sa Madina sa Saudi Arabia rin. Kaya naging propeta siya ng Allah sa loob ng 23 years dahil he was commissioned at the age of 40 and he died at the age of 63. So sa loob ng 23 years of being a prophet, doon ipinahayag sa kanya ang Holy Quran. Ang Quran mga mahal na kababayan, hindi buong aklat na ibinigay kay Muhammad, but it was revealed to him piece by piece for a period of 23 years sa pamamagitan ni Angel Gabriel. At ang Quran, ito ang tinatawag ng mga Muslim na Book of Constitution. Dahil anuman ang problema ng mga Muslim, ang unang source o batayan upang lutasin ang problema ay ang Quran. Sapagkat ang napapaloob sa Quran ay purong-puro at banal na mga batas ng Allah na ating taga-paglikha. Para sa inyong karagdagang kaalaman mga mahal na kababayan, ang Quran binubuo ng 114 chapters. Ngunit sa buong sanlibutan, milyon na mga Muslim ang nakakasaulo ng buong Quran verbatim, word for word from cover to cover. Kaya natin sinasabi na milyon na mga Muslim ang nakakasaulo dahil ano ang alam nating kapahayagan ng Panginoon na nasa sa ulo ng kanyang follower from cover to cover katulad halimbawa ang Biblia we are not trying to demean the Bible hindi sa tinutuligsaan natin ito mga kapatid binabanggit natin bilang paghahambing lamang so katulad halimbawa ang Biblia sino ang kilala natin na nasa sa ulo niya ang buong Biblia from Genesis down to Revelations or even the New Testament alone, from Gospel according to Matthew down to Apocalypse, sino ang nakamimemorya ng buong New Testament? Wala akong alam kahit isa. Ngunit ang Quran, maging sa Pilipinas, napakaraming mga bata na nasa edad 15, 16, 17, that they memorize the whole Quran word for word from cover to cover at namimemorize ito how it was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang mga Muslim kapag nagdarasal five times a day, ang kanilang sinasabi sa kanilang pagsasala o pagdarasal ay nanggagaling sa Quran. It is the revelations of Allah which we are reciting during our five times prayers. So ito ang mai-explain natin briefly kung ano ang Islam, sino ang mga Muslim, sino ang Allah, Sino si Muhammad at kung ano ang Quran?